di ko nagamit ng aking car. So ito, kita nyo yun guys, yan. Maaraw. Yan. Pero kung may snow. Alright. Hello guys. 12:54 ng tanghali po dito sa amin. At ngayon lang ako nakalabas after 5 days or 6 days. Ayan, ang temperatura po ay -7, -7. At nag-snow po kasi kahapon, kaya ganito na naman. Ang puputi na naman ng mga daan, ng mga kalye po. Ito yun guys, ang puputi na naman. Bank at wala po tayong mga parkingan sa kabila, so ang gagawin po natin ay ikot na lang muna ako. Yan, magandang tanghali po ulit at ang aking boses ay medyo paus pa ulit, may kapausan pa. Ikot po tayo ngayon dito. Ang ganda ng jeep po. Salvation Army. Ito po yung kanto sa harapan na building na brown na bricks. Ano po yan? Ayan po yung City Hall. So tulad po ng sabi ko, ako po ay umikot lang. Dito po may mapaparkingan ako dito. Parkingan tayo dito. Itong kulay asol, disabled lamang po yan, pang disabled person lang po. Hindi po tayo pwede dyan. So ito po yung main, pinaka main na kalye dito sa amin, 4th Street po ito. Dito po tayo ngayon sa bangko ko. Ako po ay magde-deposit ng aking cash dahil may cash po ako. Yan po, ito po yung aking cash, 2,000 Canadian dollar po ito. Ito yun guys, ang dami oh. Yan. Nakalimutan ko kasing may deposit ito nung nakaraang linggo pa, at dahil po nagkasakit ako, lagi lang nasa loob ng bahay. Okay guys, deposit muna po ako. Bye mo muna. Busy po dito ngayon sa downtown. Daming mga sasakyan. Tanghali kasi. Yan, nasa kanan ko po yung Canadian post office. Ayan, pharmacy. Ayan naman po sa ito. Diyan po tayo po may pick up ng prescription tulad po nung nakaraang linggo. Diyan ko po pinick up yung prescription ko. Nakapag-drive na naman.
balandra. Ang tagal sigurong nakatawid. May nakita ko sa Drive and Run, nag-post na ano. Ayan. Pero parang biro lang naman. Ito yung ating gusto kong pasyalan dito sa ito. Papasyal lang tayo dito sa may ano. Dito ko nagtrabaho guys, yung Days Inn Hotel. Actually ano, nag-email po sila, kakakita ko lang kahapon. Inaalaw ako kung gusto kong magtrabaho ulit. Ito po ako nagtatrabaho sa may Blackbird. Ayan. Ayos ano. Ito po yung parking sa likod ng hotel. Ayan. Dito po ako nagpa-park lagi no, tuwing pumapasok tayo sa kitchen. Ito. So bababa muna tayo. Mas yan, dahil ano, inuubo tayo. Ayan. Magmas lang tayo. Ayan. Pag nakita ako ni Pusing dito, baka akala magre-report na ako para sa trabaho. Gusto nila akong papalikin dito. Nag-email sila, nakita ko palang kahapon. Kasi short-handed ata sila, kulang sa tao. So ito po yung ano, beef eater, yan.